好像都休息嘞。Sayang kan, noong tabi nga sa hoge. Nilasa na nga noong tabi sa disay sa ulo din. Sayang sa hoge. Tayo masingi ko ba? Nandang kubi, oroy magsay. What the father be lay rani, siyang nagkira be may kumi. Idam sila ba, mura di siyang lang. Father be lay rani, siyang nagkira be may kumi. Idam sila ba, mura di siyang lang. Ang ganda ni ay nagkalat siya ba? Ang ganda ni ay nadusi siya ba? What's the father be laid on me? Some legit be my goalie. They don't chill the moon and eat some lolly. Same time in the person you go out home and the coming home. Anthony, Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn.
마지막 도시